What's up mga anghel? Kung baka pa nandito, what's up? It's a brand new video mga anghel. Dahil ngayong araw to mga anghel, ay meron tayong challenge mga anghel. So itong challenge ito guys is 24 hours. Man, nakita nyo ba yun mga anghel? Wait lang mga anghel. Sa isla na yun mga anghel, it's gonna be 24 hours challenge guys. So, of course mga anghel, hindi ako nag-iisa guys. I'm here with my supportive friends bro. Papakita ko si Steven John. Let's go! Bro, ready ka na ba bro sa 24 hours challenge sa isla na yun bro? Siyempre bro, ready na ako bro. Maliligo tayo ng boat bro. So of course mga anghel, at isa pa, si Julius Moto! So okay mga anghel, kaming tatlo guys, pupunta ka sa isla na yun. Is 24 hours guys, challenge mga anghel. So ito yung dala namin guys. Ready na kami guys, tubig. Wala kaming tent guys. So gagawa kami nandun parang bahay-bahayan mga anghel. No? Salamat Col. Salamat. Okay mga anghel. Okay. Let's go bro. Kamahay po na bro. Let's go. Look at that baby. Pamansin ko mga anghel sa isla na to, wala po siyang nyog no. We're going around guys. So look at that mga anghel. Okay mga anghel guys, nandito na kami mga anghel. Look at that guys. Look at that mga anghel. So I'm here with Jules then Steven John Hamon bro. Bro, ano feeling boy? Nakayakap isla boy. Ano pakiramdam boy? Sobrang saya. Go boy, the boy. Watch something to the ball, baby. Come on, baby, put the ball. Hey. Oh my God, bro. Bro, hindi ka pa na vlog. Okay mga anghel, sa guys, nandito kami guys. Ito yung pwesto namin mga anghel. So, part na to. So, dito kami gagawa ng bahay-bahayan mga anghel. Baka umulan mga anghel, no? Tapos wala kaming tent guys. So, kailangan dapat secure tayo mga anghel, no? Baka, yun no guys. May delikado guys pag umulan mga anghel. Kasi yung kalaban namin ito mga anghel, yung ulan lang. So, okay mga anghel, sorry guys. Kukuha tayo ng mga kahoy mga anghel. Kasi guys, gagawa kami ng bahay-bahayan mga anghel, no? So, here bro, come on bro. Oh my God. Oh my God. No. I'm a little kid beat. Hindi ko ma-vlog eh. Kailangan masabay kami sa ulan dito guys sa papa. Popotol kami ng mga ganito mga anghel. Bro, the fuck? I'm vlogging bro. May muntik na yun boy bro. Muntik na yun boy, mahulog boy. Kailangan natin tumahay kasi nga kailangan namin ng higaan mga anghel no. Para yan guys, yung likod namin mga anghel, hindi siya sobrang sakit. Parang may kutson, di ba boy? Yes boy. So okay mga anghel, so time check natin today guys is 11 PM na mga anghel. So yan guys, yung ginawa namin mga anghel, look at that guys. So yo, look at that. Look at that. So may trapal kami sa taas. Tapos musketero. Then baka umulan guys. So pagkatat yung loob guys. Saging, then ito mga damo-damo na ito mga anghel. Para magmukhang kutson guys no. So may sasabihin ako mga anghel no, kung hindi kami makauwi guys. Mama, I love you so much mama. And it's gonna be a risky vlog, but mama, I love you so much mama. Yeah, and enjoy the vlog mga anghel. Subscribe bro. So guys, what's up guys? Nandito kami sa Isla man. Yeah, Isla. Nami sa Isla ma kanang abaw naman ka mga nagkuan na mong sayo mo, gaingon na mong sayo mo nga dami dire. So, what's up guys? Sorry kung hindi ako nananangid. Okay mga anghel, so time check natin guys is 2 PM ng hapon mga anghel no. So ayun guys, natutulog sila mga anghel. Look at that.
So, ayan mga anghel. Tapos na kami kumain. Oh my gosh! Look at that. Look at that, guys. So beautiful. So, kay mga anghel, update tayo mamaya, guys. Baka malobot ako mga anghel, no? Boy, ligo-ligo ka na, boy! Guys, ayan na Jules, guys. Sa taas, guys. Oh my gosh, guys. Rain is coming! Oh, my gulay! So, yung mga anghel. So, hindi ko alam gusto ko kasan si John. Oh, bakit? Naman kasama ka tribo. Tribo? Anong tribo? Isa mong dapit sa mo yuta. Kung sa mga kadriya. Oh, I'm vlogging. Aging? Yeah, YouTube, bro. Oh. You YouTube? Yeah, YouTube. What are you doing? What's that? Oh, where are you from? Muni among sudri dapit ha. No, Amin no, na no. yung short. Kiwa ko short. No. No, this is my short. This is your short. Camera. Kamera. Hi guys. Hey guys. Yeah, hi guys. You. Si katribo. Cyril. Saigon. Saigon? Yeah, Saigon. You. Yes. Katribo. Just a waste of my time. Out of my head, of my mind. Say you want There you go. Katribo. Nakita mo si John. My friend. Wala ko kabal. Go around. Hanapin natin siya. Ay, anak ka na ba, Katribo? Wala na. Hey, going, bro. Katribo is here, bro. My friend. Yeah, my friend. Kabutay lugar. Sabo na rin. Kaya na ba po? Let's go! So, okay mga anghel. So, guys, ayun, time check natin today is 10 PM na mga anghel, no? Guys, mamaya matutulog na kami mga anghel. So, look at that, guys. So, umuulan na mga anghel, pero hindi naman masyadong malakas, konti lang. Pero, ayun, kailangan pa din namin ng mag-ingat mga anghel, no? Safety first mga anghel, no? Guys, kakanta kami mga anghel para sa inyo bago kami matulog, no? Like, man, musikero, Julia, sa patugtugin mo! 2, 3, go! Adik sa'yo, awit sa akin, nilasawa na sa akin, mga kwentong maraton. Tungkol sa'yo, tuloy ang pila sa isipan ko, ikaw. Sa umagat sa gabi, sa bawat minuto lumilipas, hinahanap-hanap kita. Dag, sabik sa'yo, kahit maghapon. Good morning mga anghel! Johnson's here, bro. Julio is here. Oh, good morning, Pilipinas! Sarap ng tulog namin, guys. Alam mo yung pagising mo sa umaga mga anghel, yung view agad yung makikita mo, guys. Ganda, man. So, man, ano ba karandam sa tulog, boy? Okay lang to. Oh, lang. Oh my gosh. Oh. Okay mga anghel, pupunta kami sa kabilang isla, guys. Pero wala siyang dito halaman mga anghel. Yung nandun mga anghel, mga kuan lang siya, guys. Mga buhangin lang siya. Look at that isla, guys. Men, parang malalim na, men. Come on. So, dun yung lugar namin, guys. Magallanes mga anghel. Then, the isla. If you see, guys, dun sila, guys. Sobrang layo nila, men. Si Jules. Boy, tara, boy! Yeah! Nandito na ako! Come on, bro! Nandito na ako, bro! Oh my gosh, guys! Oh my God! Right! Ginagawa Ah, bro. sorry. Pagpatuloy mo lang. Nakikinig lang ako, boy. Sige, pakinggan ko, boy. Pakinggan ko, boy. 红窗心上浪泪水。 Ginagawa. Bakit naman dyan?
Oh my gosh. Oh my gosh. What's that? Lololololo. Whoa! That's my boy. Oh my gosh. The kung fu. The kung fu fighting, man. Yo, ang yellow! Go! Guys, sumanghil no. Sa lahat na nakaabot sa vlog na to, thank you guys. And yun manghil, Steven Janamon, thank you so much bro. For coming bro, give me a bro. Yung manghil, so okay guys, we back na. Okay manghil, so ganyan guys, napakatagal lang yung kukuha sa amin dito manghil. So sabi namin 8 AM manghil. So 9 AM na lang, patin AM na manghil no. So gagawin namin guys, pupunta kami sa kabila ng isla dahil doon may mga bangka. Hinahanap na kami guys. So kailangan gagawa kami ng paraan manghil. So diyan pupunta kami doon manghil. Then Lord guide me God manghil. Where the warrior, where the angel bro? Let's go. Mga lion tayo! Mga lion! Lion is never be afraid! Oh, anod ba lang dito? Nabanda! Lion! So, ayan sila guys. Boy! Sobrang lakas ng agos ng tubig boy! So, ayan sila guys. Nasa gitna na sila na. Hanap sila ng bangka doon. Tapos babalik sila dito para kukunin na ng mga gamit. Tapos uuwi na kami. At sa wakas, nakarating na sila doon sa ibang isla. Guys, nandito na sila guys. Sorry guys, hindi ko sila na videoan guys. So, nakatulog ako boy. Mabuti boy. Buti nakita natin. Nakita namin si Basot guys, yung Oh batch my natin. god. Sorry, natutulog ako boy. Okay lang boy, okay lang boy. Tulog boy, batch natin si Basot boy. So, mangil, uwi na kami mangil no. So, yan, nagsikrapes, papunta kami dun mangil. So, okay mangil, nandito na kami guys sa lugar namin sa Magallanes. So, ayun guys, nakauwi na kami mangil. So, ayun guys, successful yung 24 hours Isla challenge natin mga angel. So, una-una nagpapasalamat ako kay Steven Janamon. That's my boy. Papasalamat ako Georgius Mort, bebe. Yep. Hey. So, and gusto ko sabihin guys, give me a drop, a like, and subscribe. Ano importante nakaunya? Ben! So, thank you so much for watching mga angel. And, Amo, takpan niya na boy. In 3, 2, 1.